Maraming salamat kinanay sa pagpili niya. Pandison, good morning Nay. Shout out sa iyo. Sa umagang ito, ako ay tapos na sa aking pagtitinda ng pandison. Nandito naman tayo. Mga guys, sa punduhan, nalaban natin. Ayan. Aking pagtitinda ng pandison sa putisya para sa pamilya. Para makapadala lamang tayo. Shout out sa inyo dyan. Ayan, mga guys. Shout out sa inyo. Sa vlog tayo ngayon. Vlog. Hello mga guys. Ano lang yun? Ay, huwag mo mag-video. Kasi may ano nga rito eh. Ano yan? Ay, huwag mo video kasi kakayaan. Ayan, Dalagang Pilipino. Teleserye ba yan? Oo, yan. Sa lang mo video eh, kakayaan yung pagdawa eh. Ah. Kaya nga ayaw nga mag-kiss dahil ayaw nga video. Ayan mga guys. Bumibili ng mga protas dito ito. Ayun, teleserye ba yan? Nagpa-vlog ka o ano eh. Teleserye. Ha? Di mo naman siya, nagpa-vlog ka, nagtitinda eh. Basta tapos na ating pagtitinda, dapat mag-vlog na tayo dyan. Di mo lang kagaya, mga kilala lang yun. Hindi naman tayo kilala eh. Ah, ayan mga guys. Kaya magpapakilala tayo sa mga taong ito. Mga guys, mahirap na vlogger mga guys. Ayan mga guys. Ito, suki ko rin yan. Suki ko sa aking pinapay yan sa hapong umaga. Hello, shout out sa inyo dyan mga guys. Tapos na ang aking pagtitinda. Nandiyan na ang kasalubong sa akin na malaking kariton. Pag matagalan ako yung punong-puno ng mga isda. Yan mga guys. Ayan, shout out sa iyo mga guys. Hello mga guys. Ito mga tinapya nilang mga benta dyan. Marami na. Shout out. Welcome to my vlog. Mahirap na vlogger mga guys. Yan ang magandang Pilipina. Happy birthday sa iyo. Paano naman ako makikita? Tingnan mo lang. Yan! Nakababa. Ayan, maganda. Ayun ang kanila. Syempre. Na negosyo, mga prusim na mga ano yan. Isdang galunggong baga yan siguro. Ito naman bangos mga guys. Ayan. Hello mga guys. Mahirap na vlogger mga guys. I'm sorry. At mahirap na vlogger. Pag-search na lang sa YouTube. Mahirap na vlogger po. Mahirap na vlogger. Victory hindi boy. Hello po mga guys. Ayan, sabi ni ma'am, may subscribe na daw ako. Pamdagdag na yun sa ating vlog. Yan, mga tindang yan, mga mungit, ano, mga tindang, mga ibagang isda, napakarami. Marami ang isda, ang mga tao naman marami din. Yung mga isda dyan, alam mo dyan. Hipon. Napakaganda ng mga isda dito sa Punduhang Malabon. Ito mga guys. Ayan. Iyan ang aking hinahangang babaeng mga guys. Diyan. Mga tinda nila dyan. Shout out daw sa kanya. Tinda niya ang galunggong. Iyan na. Iyan matumal daw. Tingnan mo. Sa dami ng isda. Talagang nagtutumal lang. At salamat ako sa Diyos. Dahil natapos ang aking pagtitinda. Mahirap na vlogger. Mahirap na vlogger. Okay. Ayan sila guys. Sige, salamat. Pakishare na rin. Pakishare na rin mga ka-idol. Ayan. Shout out sa mga taga-repos. Ayan ang lahat. Magaganda. Ito naman dahil yasan may galunggong pa. Masasarap na mga tinda nila. Shout out sa inyo dyan. Puro isda ang nandito. Kaya nandito tayo sa umagang ito para maghanap buhay kanya-kanya sa ating pagsisikap para sa pamilya. Ayan mga ka-guys. Shout out sa lahat ng mga naninda. Pasalamat sa lahat na mabuhay sa akin sa umaga ng mga guys. Salamat sa iyong suporta sa aking sa araw-araw ng aking pagsisinda ng pandesal. Yung siksika na naman dito. Dahil sa hello. Ayun. Guys.
Mga ka-guys, sige na. Purong-puro na dito tayo dadaan para makabuelo sa paglakad. Ako yung uuwi na. Ito ang tilapia nagka-idol. Yan o. Nagka-idol. What's up guys? Mga 1,000 viewers, lang tayo. Dapat. Ano yan? Pwede bali. Vlog mo nga daw pare. Ito ako. Ito. Tilapia ako. Tilapia nagka-idol daw. Iba-vlog ko lang siya. Tilapia nagka-idol. Yan si Kang Saloma. Dora. Tilapia. Yan ang among asawa niya. Yan ang aking suke din sa pandesal. So, Hindi ako doon na walang lima ako kabali na rin. hindi na nagbibili nga silang pera ang mga mangingisda yan. Magaling sa laot, dinadala dito sa punduhan para mga ka-idol, shout out sa inyo. Get out, get out. Lager ah. Get out sa inyo. Ano yan? Ano mo? Mahirap na vlogger, mahirap na vlogger. Mahirap na vlogger. Alam mo. Ganyan ngayon oh. Good morning, good morning, good morning. Siyempre po yun. Mga ka-guys, ito naman si Ato. Ang kanyang makuha tayong video sa inyo. Kaya si Ato mabayad sa akin dahil iniwanan ko panggisan yan. Siyempre po yan sa araw-araw. Hala, si Ate. Kulang ang aking team na ngayon. Dahil itong mga kasama ito, masipag. Ako, maraming salamat mga ka-guys sa aking pag-vlog sa inyo. So mga ito, God bless. Shout out sa lahat ng mga taga-Bicol. Shout out sa lahat ng mga kapatid ko. Shout out sa GC ito. Thank you, God bless. Ingat kayo lagi. Sa araw-araw maghahanap buhay. Okay. Mag-share na rin po ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger po. Maraming salamat.